magpapagupit tayo ng buhok now kasi gusto ko ng buhok na tawag dun. Maiksi. Pangarap ko yun, kaya samahan niyo ako. Iiwan ko yung baby ko. Knock! Yun, ikaw. Papagupit lang sa mami, ha? Ayaw niya. Sige na. Hindi ka pwede. Samahan niyo ako. Let's go! Sa go! Ayan, nandito ako sa mall. Sa Fisher Mall. Tingnan natin kung may bukas na salon. Hinihingal ako dun. Sana may bukas na salon. Gusto ko na magpagupit talaga. Swear. Kaya ko yan. This is it. Ay, ano ba yan? Pabukas yung elevator. Oh my God. Sarado yung salon na pupuntahan ko dapat. Sarado talaga sila. Where goes? Nagpunta. Close sa mall ang mga salon. Saan kaya ako pwedeng? Dito kaya. Medical City lang ang bukas. Ayan guys, umuwi na lang ako ng bahay at nagbihis na ako. Kasi sarado pala lahat. Hindi ako nag-isip na bawal pala. Come. Si baby na yun. Wait lang. Kasi yung anak ko, nagpapakarga ang baby ko. Sarado pala lahat. Kaya, bumalik na lang ako dito sa bahay. May baby. Yung baby ko. Malaglag ito. Oh, malaglag ito. Ayan, malaglag ito sa mga pinagagawa mo. Nak. No. Ang pogi ko talaga. Sarado pala lahat. Kaya naudot na naman. Siguro hindi pa ngayon. Hindi pa ngayon siguro. Talagang, wala lang. Gusto ko talaga. Papakita ko sa inyo ang gusto kong hair. Ayan. Ayan. Kay Sarah Heron. Bet ko talaga siya na hair, guys. As in, kaya magantay na lang tayo pag bukas na. At saka para gumaan na yung ulo ko. Para kasi ang bigat-bigat ng ulo ko. Pero sana bumagay sa mukha natin. Kasi tatanungin ko muna siya kung okay ba na magpa-iksi ako ng buhok. Okay ba? Nak, anong ginagawa mo? Wait lang ha. Parang may ginagawang kalokohan to. Ayun guys, umihi kasi yung alaga ko, yung anak ko. Kaya ayun. Ayun siya. Hindi ako pinapansin kasi may ginagawa siya. Yun, pinapansin na niya ako. Ayan. At hindi tayo nakapagpagupit. At excited pa naman magpagupit na sopa kasi. Tapos biglang wala. That's life. Pero yun na lang. Hayaan mo natin. Baka hindi para sa akin muna ang ganun. Pero pag nagbago yung isip ko, magpapagupit. Pag okay na at bukas na yung mga salon at nagbago yung isip ko, papagupit na ulit ako. So, it's fail.
Hindi tayo napanupit. Hello guys, good morning! Ay, baby ko! Baby ko! Kumakain na pala ako guys. Ito yung kinakain ko. Sardinas din yung ulam ko. Kasi na-miss ko yung sardinas na with suka and then asin. Ayan, kumakain ako. Tapos na ako ng coffee. At saka anong oras na? It's... Patingin ako! Lobat kasi. 5:56. At ang alaga ko, nak. Tinubaran ko na siya ng tawag doon, diaper. Kasi, tingnan mo naman. Nak. Wait ko lang ng alas 6 para ibigay ko na sa kanya yung food niya. Ayan. Binabad ko na. Tapos, pinapalambot lang. Para ibigay ko na rin sa kanya. Ayan. Nak. Maliligo tayo mamaya. Maliligo tayo, baby ko na yan. Ayan, guys. Kakain ako kasi. Natulog ako. Anong oras na? Pagkatapos kong pinakain si Fine Line ng alas 6, hindi ako kumain. Kasi antok na ako. Kaya natulog na lang ako. Hindi ako kumain. Tapos ang gusto kong kainin yung sardinas. Buti na may sardinas pa ako nito. Sardinas. Dapat ba sardinas na may kalamansi? Wala. Suka na lang nilagay ko. Tsaka asin. Sarap. Ayan guys, narinig niya, kaya alam na niya. Ayan na, food is life na ko. Nak, ito. Ay, tutoy. Excited yan palagi pag narinig niya yung alarm niya kasi kakain na siya. Ay, tutoy. Oo, sige na, ibibigay na ni mami. Ay, tutoy. Tapos na. Ayan. And guys, wait lang. Tapos na kami maglaro ng baby ko. Ay! Ito na. Tata. Kunin niya yan. Tapos na kami maglaro niya. Halika na dito, dali. Come, mami. So, ayan, paliliguan ko na siya para mamaya press ko na siya kasi 6 days na siya hindi naliligo, kaya ayan, papaliguan ko na para maging fresh ko na siya kasi nangangati na siya. Hindi siya mabaho guys dahil sa baking soda na nilalagay ko sa tubig niya at saka sa pulmon. Ayan. Nilalagay ko yan para hindi mabaho ang aso. So ngayon, papaliguan ko na siya kasi hindi ko na i-film kasi mamaya na lang pagkatapos namin maligo kasi makulit yan. Next vlog ko na lang yung ibang vlog ko na lang yung papaliguan ko siya. So, ligo na kami.
ang bango na ng baby ko ah. Ayaw niya talaga yan. Ito ang baby. Nakakulong na naman siya dyan sa kanya. Kaya niya yan. Ayun. Ayun. Hop. Yeah. La na. Ay, la na. Ay. Ayan guys, tapos na maligo ang aming baby. Ayan o. Ay, tutoy. Tapos na maligo yung baby na yan. Tapos na, bango. Malinis na ang baby namin na yan. Malinis na masyado. Ayan. Mas maganda talaga lagyan natin ng baking soda para mag-last yung tawag doon. Hindi siya mamoy aso. Mag-last yung bango at hindi maging amoy aso. Ang baby pati ko. Ganyan lang siya. Ayan, okay na siya. Ayan, 7 plus na. So, hintayin ko lang may 8. Tapos, bibigay ko na yung merienda yan na pumpkin. Ayan. Ay, sus, oh. Ang tawag doon, nag-aantay ang baby na yan. Nag-aantay ang baby ko na yan. Ito nga. Nag-aantay siya. So guys, ang gawin ko naman ngayon, maglilinis ako ng aking kwarto. Maglilinis ako ng aking kwarto. So, tapos ko na siyang paliguan, kaya dyan lang siya. Dyan lang siya. Ay, dyan lang siya. Ay, tutu. Ayun, hayaan ko lang siya dyan. Na, tawag doon. Ayan guys, nilinisin ko na ang aking kama. And then, ang tawag doon, yung bintana ko, lalaban ko yung aking cortina. Ayan, magpupunos-punos na ito. At saka nandito na yung pang-punos ko. At saka nandito na yung cortina na lalabhan ko. Ayan.我真的睡着了。Tapos, ayan guys, inaano ko yung mga laba sa lalo. Yung kasya lang sa ano ko. Pero itong dalawang ko, yung widget ko na white, at saka yung etong cortina ko lalabhan ko talaga. Kasi, ito yung pagtulog. Mga panty. Ito
So, ipapalong din ko na lang ito kasi tawag din. Ang pangit naman. Ito kasi dito ko nilong. Tawag dun. Kahit inanuhan ko ng kulog na tawag dun. Na daw pag napawisan siya, iba ang amoy. Kaya, ang dapat. Iba pa rin talaga patan. Yung naaarawan. Hindi ko ang bagay. Tapos na yung baby ko, hindi ubos Hindi ubos yun ubos mo lahat. Hindi na. Kumakain na pala siya ng gulay ni Grace. Yung pancake, kinakain niya. Hindi pa ubos. Ubusin mo yun Ubusin mo. Ubusin mo na yun. Ayan, eto dito, sa laundry na to. Pag-laundry dito kasi hindi na kaya ng powers yan. Saka hindi ka siya dun sa lalatan ko. Ayan guys, tapos na ako sa kusina. Ganyan talaga na ang kusina ko. Kahit anong kuskus, ganyan na talaga siya. Kasi matagal na itong apartment ko to. Ayan, nagpapahangin na ang fine-fine ko. Ayan, pwede na ako maglaba. Kasi okay na siya dyan. Tapos na rin siyang kumain. Ayan guys, I'm done na maligo. Nag-pants lang ako and then a white t-shirt. Really ako sa white t-shirt guys kasi masarap sa pakiramdam. Ang tawag doon, press ko siya. Hindi mainit. Kaya, ayan. Pahinga lang ako konti. Yung, nagla-laundry pa rin ako yung beadset ko na white din. Tatapusin ko lang yan. Okay na yan. And then, ang aking fine, umihina naman siya. Kaya malaking bagay talaga ang diaper niya, guys. Kasi, tawag doon, hindi mabaho ang bahay. Kasi may diaper. I love you.